Nagibas mga manapo ti tumagay, aglalo no dati katungtong mo, dati kumpara, di ba? Atay nabannog ka, itag malmalam ng trabaho, syempre, tapno lang naparpartak ka nga mga mailidap, kaya naparpartak nga makainan ka, ay kat tumagay ka. Aglalo no you are celebrating something. Yeah? Kat anama ti paboritong brand iti alak. No si ka iti tumagay ba? Empelite. Medyo nagduwa-duwa pa nga nang masagad bilog kada 4x4 lagi talaon ay ngam siya ka napgas ti buksit ko kan nabit ka nga maulaw pagbit na tamaan nga dagosan manong kanangkal na bangal daw yung awan labas na kabkablawak kumadag iti family dugilan kan family Ramos ngagdingdingag ti programa yo from Romar Dugilan iti pagrang ayan kala mo ni Ate Miles. Hello, ading GM at Manong Press. Pabati man ni ading ko nga M. Lanuza, birthday na ita. Ading ko, happy birthday. May you have more birthdays to come. Pakabait ka na. Hehe, we love you. Thank you. Okay. Ito isnakman na po, si Kati Amin ko. Hi, Kuya Jun. Ama, kanayang bangal daw. Greet ko man dito sa Nabuan. Ni Sir Rap Sente Salvador from Sante. Boy Satsati. Ganahin natin, Boy Satsati. Well, Manu, materin tayo no at dati Kasangay. Anyway, bangal daw kada tayo amin. Paki-announce man the text number yo. Pakikan tayo matatay. Pigurgur. Okay, our official text line karo bakit 0915. Ayan, ilis tayo na 507-13-686. Ulitan man balong 0915-071-3686. And of course, ti sorpresa kada ito'y sonsanata ta. Nag-text ni nanay ko? Anak ko na. Ay, wang gaya. Makablawan ta. Masuda di balay. Kablaw ni nanay ko nga Lourdes. Ni ading ko nga Julora. Ni Manang Lourdes. Kari-reband nan sa di kalman. Nag-reband? Kikita ka medyo straight una yung buok na ka. Kasi mat ide yung buok na ide. Inborn nga straight? Made, nagpa-common lang ide manan. Nagpa-reband manan. Pero nabayagan. Kung batiin mo yung doktor ni Flaby. Wow. Diyan sa United Doctors Animal Clinic ni Doktora nga Ving Roma. Diyan ka muna na di asawa na tayo so ti permi ka nung dumdumgag ti programa ta. Dito yung Sweet Radio, Santiago City. Good afternoon. Naimbag nga malamyo, Apo. Thank you very much. Ti panangal-alaga yun. Kaya tinguan tayo. Dito iglaw-law. Aglalo kini amak. Well, na di asumi. Ay, ano siya? Di asumi. Nakaro ka ba? Ay, nga rod, request maniwanan ko nga Regina Seriales de la Cruz nga isuti may sakadigiti nagaka ayan nga glako iti ang glako actually isuti manager iti Ivan DJ jakon nga ibaga ta utan naktuman no iti ibaga kita sa no kayo apo ti pumintas ti biag na padasen nyo lalo da kitay babae apo ta nga awom ti obrano no dita agtagi balaang apo mabalin nyo i Samira iti aglago ti Avon products dakkel ti pagbaliwan ti biag yo. Kaya dingar tapo iti sonatang request na nga isagot na kadagiti gagayam na apo ni Imelda Cayetano Dionisio sa Hong Kong. Kasabot kini Miguela Acosta Martin ijay Hong Kong wala ang kan sino pwede kiti gagayam na ni amin na po nga kabats na ijay San Sebastian Elementary School idi nga nagbalin nga kasi kasama kini Nita nga Sotilio isago na mala ito nga sonata nga rod balong kansyon naman dati sonata nga kaya na nga pawilan nga maawan ti mabalinan na pimanaw lata tayo babae na panag-abroad ngayon hawanan sinang patan na kasto yung rod istorya na aglinipat tan ading ko jakon marik na inka panagdungo naunga kong nga gururay agpadpadaan ti isa sampet mo
aglinipatan ading ko ituro-turet ko sa empapanaw mo bidut ti arapaap ko takay kayak mo men iti umadayo paupawilan ka tagandat ko ngagden nata kuman ang eminuadag nag samkinunag agurayat kinggat makaunong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka dagsanggasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na kasanungor nga mati pumanaw ito taga o mati pagbiyagan nyo dita o mati tinarabaho mati ka uminom mati tayo maki-istambay ka ta kada makibarkada ay kaya talaga nga tayo babayan na tayo sa libukag nga agbirok ti pagbiyagan nyo di ka day so nga mo paupawilan paupawilan ka tagandot ko ngagden na takuman ang eminuadag nag samkinunag agurayak kinggat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka dagsanggasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na ading ko alinlipat entang karing-karita waswasentan ket di nagtukuman subsublianan tanalabit sa anak tunawayan paupawilan ka tagandat ko ngagden na takuman ang eminuadag nag samkinunag agurayak hinggat makaun